Orag na banggi mga Carnamental. Na-receive ko na po pala today yung package po galing sa Iloilo. Ito nga po pala mga Carnamental is yung mga flower horn fry na kasali po sa grow out contest po ni Sir Romel Arbas. Sir Romel, shoutout po pala. Talagang pinursige po namin itong mga Carnamental na mag-join or sumali sa pa-contest nila dahil sa maganda na yung isda. Kasi alam naman natin mga Carnamental na pagdating sa flower horn, isa po ang Iloilo po talaga sa kilalang nagbi-breed ng mga magagandang flower horn or may pa-breed, may palabas, yung may mga output talaga mga magaganda. Tapos at the same time, nakakuha na po kami sa kanila ng isda na quality. May chance pa po kami mga Carnamental na manalo sa pag-grow out contest nila. Kaya yun talagang yun po talaga yung purpose ko kung bakit po ako sumali sa grow out contest nila. Tapos mga Carnamental, talagang excited na po talaga ako dito na ma-unbox. Kasi may laman pa po ito mga Carnamental na medyo matagal ko nang inantay. So ayun mga Carnamental, samahan niyo po akong i-unbox. Madali na natin mga Carnamental kasi excited na ako. Buhay. Yan mga Carnamental. Nakita mo naman sa pearl pa lang po. Solid na. Number 30. Akin po ito mga Carnamental na nakuha. Para kay TJ Naag, Master, shout out. Ito. Kay pinsan Larry Andrew Molina. Ito. Magaganda talaga mga Carnamental. Gawang Iloilo. Larry Andrew Molina pa rin to mga Carnamental. Yun. Kay Master Alejandro Di Duroy. Ay, jackpot, ang laki. Parang nakauna na siya. Sana all. Tapos, ito talaga mga Carnamental yung talagang matagal ko nang inaantay. Pakita ko sa inyo mga Carnamental kung bakit ako super excited. Ano kaya ito mga Carnamental? Sus! Kung kaya ang maganda to Uy, ang pula ng isda. Salamat Sir Romel.
Ano to mga ornamental? Tanggalan na natin ang ano. Pakita ko sa inyo mga ornamental kung gaano to kaganda. Ayan. Mga ornamental. Ito palang trophy na to, yung pinanalunan ko last grow out contest, yung CRF Reload version 2. Kung saan nanalo po tayo mga ornamental ng first place sa first runner up po, free head category. So ito mga ornamental, talagang ganda. Sa pagkakaalam ko, ako pa lang po siguro at ang mayroon nito dito sa Bicol. Ayan mga ornamental. Yun. Dagdag collection mga ornamental. Ang sarap himasin. So, ayun mga ornamental. Sobrang nagpapasalamat po ako sa mga taga Iloilo kasi hinayaan po nila tayong makapag-join po sa grow out contest nila. Tapos ngayon po sa mga sumabay po sa aking mga Bicolano na mag-entry po sa pag-grow out contest, itong XR grow out contest po ngayon. Maraming salamat mga master. Tips ko lang po pala mga ornamental sa mga kapwa ko hobbyist na if ever man po may marami na tayong natutunan or ahead na po tayo, kumbaga mas marami na tayong nalalaman kumpara sa mga newbie. Para sa akin po mga ornamental, much better po na i-share nyo na lang po yung knowledge nyo kaysa ipagyabang po. Yun lang mga ornamental, stay po tayo sa baba, stay newbie. Ayun mga ornamental, shoutout nga pala kay Mano Arne Obilis, kay Paddy Merkins Bontubercasio, kay Wens Ordonez Belarmino, kay Ace Manugid, kay Jobek Shelo, kay Sir Albert, kay Paddy Julius Calyos, at sa lahat ng mga keepers, maraming salamat. Hanggang sa muli.